Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng tiyahin ko na itago na lang natin sa pangalang Pedring. Taong 1990, bagong sirang, Masbate. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang panero itong si Mang Pedring. Kanyang itinataguyod ang kanyang mag-anak sa pangunguha ng mga ginto sa balo na kanilang hinuhukay ng mano-mano. Kahit alam niya na ang trabahong kanyang sinusuong ay nakalibing na ang kalahati niyang katawan, ay nananatili pa rin siyang matatag, alang-alang sa kanyang pamilya. Hindi naman gaanong kamahalan ang ginto noon, kaya medyo kapos pa rin sila Mang Pedring kahit malaki-laki ang gintong kanilang nakukuha. Kung hindi ninyo na itatanong, ang pagkuha nila Mang Pedring ng ginto ay ibang-iba sa mga ordinaryong panero. Hindi sila gumagamit ng kahit na anong teknolohiya sa pagtukoy sa kinaroroonan ng ginto. Bagkus ang kanilang ginagamit sa pagtukoy nito ay ang kalikasan mismo. Naghahanap sila sa bundok ng isang nyog na parang kulay abo at doon mag-uumpisa ang kanilang gagawing paghuhukay. Napakaliit lang ng kanilang balong ginagawa, nakakasya lamang ang isang tao sa pagpasok dito. Sa bukana ng kanilang balon ay merong isang taong kung tawagin ay atrasero. Siya ang nakatalaga sa pag-iimbak ng kanilang mga nakuhang buhangin na merong lamang mga ginto. Paminsan-minsan ay nagiging atrasero itong si Mang Pedring, pero ang kalimitan talaga sa kanyang trabaho sa pagiging panero ay ang pagtitibag ng mga dipa-dipang putik at lupa sa ilalim ng kanilang balon. Ayon kay Mang Pedring, na ang kanilang ginagawang balon sa paghahanap ng ginto ay maihahalin tulad mo ito sa isang bahay ng mga langgam. Napakaraming daanan pero iisa lang ang bunganga. Sa pagbaba mo sa balong yon, ay mararanasan mo ang kakaibang kilabot na iyong mararamdaman sa katawan. Dahil ang babaan sa bukana pa lamang ng balon ay halos 30 dipa ang lalim. Sa oras na magkamali ka sa iyong aapakan, ay kapalit nito ay ang iyong buhay o ang sino mang kasama mong nasa ilalim. Marami nang namatay sa ganoong estilo ng pangunguha ng ginto ayon kay Mang Pedring. Sa tagal ng kanyang pagtatrabaho sa balon, marami na siyang nasilayang kakaiba. Palaging nakakakita si Mang Pedring sa mga bago nilang gawang balon ng mga batong gumagapang. Ayon sa kanya, na nasisipat niya lamang ang mga ganoong uri ng bato kapag Biyernes ng hapon at Linggo. Paminsan-minsan ay inaabot siya ng gabi sa kanyang pagtatrabaho, gawa ng hindi nila naaabot ang kanilang kota para sa buong araw. Isang araw, habang naghahanda si Mang Pedring patungo sa kanyang trabaho, ay meron siyang inihabilin sa kanyang asawa. Ang iniwan ni Pedring ay ang kanyang habay na pamana ng kanyang ama. Dahil sa buntis noon ng kanyang asawa, kaya labis na lamang ang pag-aalala ni Mang Pedring para sa kaligtasan ng kanyang mag-ina. Nais niya mang samahan ito sa buong maghapon, pero hindi yun maaari, gawa ng kailangan niyang magkayod upang meron silang makain. Kung hindi ninyo na itatanong, ang habay na iniwan ni Mang Pedring ay isang pangontrang nakasilid sa isang maliit na boteng merong langis. Sa loob ng bote ay merong mga lating nakasulat sa papel na siya umanong mabisang panlaban sa mga masasamang elemento. Kapag merong kang ganoong uri ng pangontra, ay tiyak na pangingilagan ka ng mga aswang na nasa paligid. Pampaswerte rin ang habay na yon
at pangprotekta sa iyong sarili. Maaari itong magamit ng ibang tao kapag merong pahintulot sa nagmamay-ari nito. Dagdag pa ni Mang Pedring na napakabisa rin ng langis ng kanyang habay kontra sa laso ng ahas. Matapos itong maibigay ni Mang Pedring sa kanyang asawa, dali-dali naman siyang naglakad patungo sa kanyang trabaho. Hay, ang gaan yata ng pakiramdam ko ngayon Wika ni Mang Pedring sa kanyang sarili. Pagdating niya sa bahay ng kanyang kumpare, ay siya namang pagtawag nito sa kanya. Dahil sa silang dalawa ang magkarelyebo, kaya walang magagawa ang kanyang kumpare kung hindi ang hatian siya. Matapos makapagpaliwanag ni Mang Pedring, ay siya namang pag-umpisa nilang maglakad patungong bukid. Pagdating nila sa balon, ay nadatna nila ang iba nilang kasama na abalang-abala sa kanilang ginagawa. Ang mga atrasero ng bawat magkarelyebo ay marami nang naiimbak na mga lupang merong mga lamang ginto. Sila Mang Pedring naman ay dali-daling pumasok sa balon upang makapag-umpisa na ng kanilang trabaho. Nang makababa na si Mang Pedring sa kanyang pinagkukuhanan ng mga lupa, ay bigla siyang nagulat nang muli na naman siyang makakita ng isang batong gumagapang. Pero sa pagkakataong yon, ay hindi lang ordinaryong bato ang kanyang nasilayan. Dahil ayon kay Mang Pedring, na isang tipak ng ginto ang batong gumagapang na kanyang nasilayan. Animoy maikukumpara mo ang tipak ng gintong yon sa isang kabibing merong lamang umang. Dala ng kuryosidad ni Mang Pedring, ay hinabol niya ito upang kunin ang gintong kanyang nasilayan. Kahit napakadilim sa loob ng balon, ay nagpumilit pa rin si Mang Pedring na madakip ang gintong gumagapang. Ilang minuto pa ang lumipas, ay matagumpay naman niya itong nakuha. Dali-dali niya itong sinilid sa kanyang bulsa, gawa ng papalapit na noong mga oras na yon ang kanyang kumpare. Matapos niya itong masilid, ay nagkunwari siyang abala siya sa pagtitibag ng mga lupang kanilang sinasala. O Pedring, parang tumatagaktak ang pawis mo ngayon Mainit pa dyan sa pwesto mo? Tanong ng kanyang kumpare. Hindi naman Bert, sakto lang. Marami kasing mga tumutulong tubig kanina Palusot naman niya. Matapos nilang makapag-usap, ay balik na sila sa kani-kanilang mga trabaho. Salitan sila ng pagpasa ng kanilang mga nakuha upang hindi sila madaling mapagod. Ilang oras pa ang lumipas at agad naman nilang napuno ang kanilang kota. Gulat na gulat si Mang Pedring. Gawa nang wala siyang nararamdamang pagod noong mga oras na yon. Animoy kasing sigla niya ang isang kalabaw na nabitin sa kanilang ginawang trabaho. Di rin siya nakakapag-isip ng mga negatibo na siyang labis na nagpasaya ng kanyang sarili. Sumapit ang hapon at napakaraming daladala ni Mang Pedring na mga pagkain na kanyang nabili gamit ang katas ng kanyang pagtatrabaho. Nang makabalik na siya sa kanilang tahanan, ay siya namang pagsalubong kay Mang Pedring ng kanyang asawa. Oh, ito Marites Ipaluto mo muna kay Ella. Nang sa gayon maaga tayong makakain mamayang gabi. Wika niya. Si Ella ay ang panganay na babae ni Mang Pedring. Noong mga oras na yon ay nasa ika-6 na baitang na itong panganay nilang mag-asawa. Pedring, may nais akong sabihin sa'yo. Wika ni Marites. Ano yun Marites? May problema ba? Tanong niya sa asawa. Wala naman Pedring. Nais ko lamang sabihin sa iyong buntis na ako para sa ika-4 natin.
Nagagalak na sagot naman ng asawa niya. Dahil sa sinabi ng kanyang asawa, ay labis-labis na kagalakan ang naramdaman ni Mang Pedring. Nais kasi ni Mang Pedring na maging 4 ang kanyang anak upang maging balanse ang bawat isa. Naniniwala kasi siya na kapag 3 ang magiging anak ng isang pamilya, ay maaaring ang bunso o ang pangalawa ay magiging sakitin, sapagkat ang dalawa ay nagsisilbing ulayan ng isa nilang anak na siyang masama para sa kalusugan ng isa dito. Dahil sa mga hindi inaasahang pangyayari, ay tuluyan ng nakalimutan ni Mang Pedring ang gintong kanyang nakuha. Sa sobrang pagkawili sa sinabi ng kanyang asawa, ay naiwan niya itong nakalagay sa kanyang basang bulsa. Ilang linggo ding hindi ito naalala ni Mang Pedring, na parabang naibaon niya na ito sa limot ng hindi sinasadya. Kahit buntis ang asawa ni Mang Pedring, ay patuloy pa rin ito sa kanyang pagtatrabaho. Sa pagsapit ng 2 buwan ng pagdadalang tao ni Marites, ay doon na sila nakaramdam ng mga kakaibang pangyayari sa kanilang tahanan. Paminsan-minsan kapag nakakaalis na si Mang Pedring, ay merong isang kalabaw na naliligaw sa kanilang tahanan. Ipinagsawalang bahala naman ito ng asawa ni Mang Pedring dahil baka nagkataon lang ang ganoong uri ng pangyayari. Sa paglipas ng araw, ay palaging merong naliligaw na kalabaw sa kanilang bakuran. Panaka-naka na rin ang pagsilay ni Marites sa isang pusang gaaso na ang laki. Ang ipinagtataka lang ni Marites ay kung saan nanggaling ang mga hayop na yon. Dahil sa marami ng palaisipan para sa kanyang sarili, ay naisipan na niyang sabihin ito sa kanyang asawa. Isang hapon, habang papalapit na ng tahanan si Mang Pedring, ay napansin niya ang isang kalabaw na tumatakbo papalayo sa kanilang tahanan. Di niya alam kung kaninong kalabaw yon, gawa ng kokonti pa lamang ang mga taong nakatira sa kanilang lugar. Kung meron man silang kapitbahay, ay napakalayo ng distansya ng mga ito sa kanilang tahanan. Nang makalapit na si Mang Pedring sa kanilang pamamahay, ay siya naman ang pagsalubong sa kanya ng kanyang asawa na bakas ang takot sa pagmumuka. Ayon sa kanyang asawa, na maghapon siyang hindi mapakali sa hindi malamang dahilan. Animoy palaging merong nakatingin sa kanya kapag si Pedring ay tumutungo sa kanyang trabaho. Sa pagpasok nilang mag-asawa sa kanilang bahay, ay pinili na muna nitong magpalit ng kanyang kasuotan, gawa ng basang-basa siya noong mga oras na yon. Sinasabayan pa ito ng malamig na simoy ng hangin na talaga namang nagpapanginig sa basa niyang katawan. Nang makapagpalit na ng damit si Mang Pedring, ay biglang bumuhos ang napakalakas na ulan. Habang sila ay nagkakape, doon ipinaliwanag ni Marites ang nangyari sa kanya. Huwag kang mag-alala, Marites. Huhulihin ko ang kalabaw na sinasabi mo upang matahimik na ang iyong kalooban. Duda ko, alaga ng kalapit-bahay natin dito ang kalabaw na pag-alagala sa atin. Maaaring hinahayaan lamang nila ito upang makakain ng husto. Wika ni Mang Pedring. Matapos nilang makapag-usap, ay nagsihanda na ang mag-anak para sa nalalapit na gabi. Dahil sa malakas ang bugso ng ulan, kaya naging abala din si Mang Pedring sa pagkukumpuni ng mga butas ng kanilang bubong. Matapos nilang magpakain, piniling tumambay muna ni Mang Pedring sa kanilang bintana. Pinauna na niyang matulog ang kanyang asawa at anak dahil alam niyang napagod din ang mga ito sa kanilang trabaho. Habang nagmamasid si Mang Pedring sa labas ng kanilang tahanan, ay pansin niya ang isang kalabaw na nakatingin sa kanila habang nagpapaulan.
Kitang-kita ni Mang Pedring ang kalabaw na yon dahil medyo malapit lang ito sa kanilang tahanan. Ang labis lang na ipinagtataka ni Mang Pedring ay kung bakit ang talabong na nasa itaas nito ay hindi umaalis. Animoy, sinasamahan ito ang kalabaw sa pagmamasid sa kanilang pamamahay. Pilit itinaboy ni Mang Pedring ang kalabaw pero hindi yun natatakot. Sa bawat pagtaboy ni Mang Pedring sa kalabaw ay umuungol ito na parabang nakikipag-usap sa kanya. Dahil sa sobrang inis ni Mang Pedring ay kumuha ito ng mga maliliit na bato sa kanilang kalan at pinagbababato ang kalabaw na yon. Kahit tinatamaan na ang kalabaw sa ulo, ay nakakapagtakang hindi pa rin ito umaalis sa kanyang pwesto. Pedring, ano ba yung ginagawa mo? Kanina ka pa nag-iingay dyan Isara mo na kaya yung bintana. Sigaw ni Marites. Maging ang mga anak ni Mang Pedring ay nagising na sa pagkakatulog dahil sa kanyang ginawa. Paglapit ni Mang Pedring sa silid ng kanyang asawa ay labis ang pagkabahala nito. Gawa ng ang kalabaw na yon ay alam niyang hindi ordinaryo. Animoy may isip ito ng sa tao dahil sa ipinakita nito sa kanya. Ilang minutong paghihiga ni Mang Pedring ay napagpasyahan niyang tumungo sa labas ng kanilang bahay kahit napakalakas ng ulan. Di naman siya nagawang pigilan ng kanyang asawa dahil sa pagpupumilit niya. Habang naglalakad siya, napansin niya na ang suot niyang maong noong mga oras na yon ay ang nilagyan niya ng tipak ng gintong gumagapang. Dali-dali niyang hinawakan ang bulsa at doon nga tumambad sa kanya ang gintong bato. Sa paghahawak dito ni Mang Pedring ay biglang gumaan ang kanyang pakiramdam na halos hindi na niya maramdaman ang pagkapagod sa kanyang naging trabaho. Habang nag-iikot si Mang Pedring sa kanilang bahay, ay panay sipat nito sa paligid. Nang maikot na niya ang kanilang tahanan, ay bigo siyang mahanap ang kalabaw na kanyang nakita. Dahil sa wala na ang kalabaw, pinili na lamang ni Mang Pedring ang bumalik sa kanilang tahanan. Hindi na muna niya nagawang matulog, gawa ng nais niyang tingnan ang tipak ng batong kanyang hawak. Para bang lumipas ang ilang linggo nang hindi niya ito naalala. Sa pagsuot niya lamang ng kanyang maong ay ang pagbalik ng kanyang alaala tungkol sa gintong hawak niya. Sa pagsipat dito ni Mang Pedring ay nakita niyang merong mga nakasulat sa bato na hindi niya mawari kung ano ang lengguwahe. Nakumpirma din ni Mang Pedring na ang gintong bato ay hinulma mismo ng tao. Maaaring nakakagapang ang ginto dahil sa sobrang dulas nito kung hawakan. Ang tanging naging palaisipan lamang kay Mang Pedring ay kung bakit nadapo sa kanilang balon ng ginto samantalang metro-metro ang lalim nito sa lupang kanilang kinatatayuan. Kung ibinaon ito ng taong nangangalaga nito, ay napaka-imposibleng marating ng gintong yon ang lalim na pinagkunan nito ni Mang Pedring. Sa bawat pagsipat ni Mang Pedring sa kanyang hawak, ay hindi niya mapigilang mamangha dahil sa nabibigay nitong kinang kahit gasera lamang ang nagsisilbing liwanag sa pagtingin dito. Pagsapit ng 9:00, pinili na ni Mang Pedring ang matulog. Agad naman siyang nakatulog dahil sa sobrang gaan ng kanyang pakiramdam. Sa paglipas ng oras ng pamamahinga ni Mang Pedring, ay bigla siyang nakaramdam ng mga taong tumatakbo sa kanilang bakuran. Bigla siyang napabigwas sa kanyang higaan, gawa ng hindi normal ang mga pangyayaring yon. Pinilit niyang gisingin ang kanyang asawa pero hindi ito magising-gising kahit na anong gawin niya. Paglabas ni Mang Pedring sa kanilang kwarto,
ay bumungad sa kanya ang isang napakaitim na braso na nagpupumilit buksan ang kanilang bintana. Sino yan? Magnanakaw! Sigaw ni Mang Pedring. Kasabay ng pagsigaw ay ang pagkuha nito ng kanilang tuyong bagakay na nasa tabi lamang ng kanilang kwarto. Dali-dali niyang tinakbo ang kanilang bintana upang hampasin ng bagakay ang kamay na kanyang nakita. Di naman tinamaan ni Mang Pedring ang brasong kanyang nakita, gawa ng napakabilis nitong nahatak pabalik. Matapos ang mga pangyayaring yon, ay doon na unti-unting nakakaramdam ng kaba si Mang Pedring. Kahit anong ingay ang gawin niya sa loob ng kanilang pamamahay, ay hindi pa rin nagigising ang kanyang mga anak. Ilang minuto pa ang lumipas at napakarami ng mga nilalang ang nagpaparamdam sa kanya. Animoy nakakarinig na siya ng mga pagkatok sa kanilang pinto, pagkarit ng mga kuko sa nilang dingding, paglalakad sa pawid na bubong at mga pagbubungkal sa lupa. Halos mabaliw na si Mang Pedring nang marinig nito ang lahat ng pagpaparamdam ng mga kakaibang nilalang. Ipahawak mo ko sa iyong asawa at ako na ang bahalang magligtas dito. Wika ng isang tinig sa isipan ni Mang Pedring. Pagtingin niya sa tipak ng gintong kanyang nasa bulsa, ay ramdam niya ang labis na panlalamig nito. Dali-dali niyang binalikan ang kanyang asawa sa kwarto upang tingnan ang kalagayan nito. Pagsipat ni Mang Pedring sa kanyang asawa, ay kitang-kita niyang lumiliyad-liyad ito kahit tulog. Agad naman niyang inilagay sa kamay ni Marites ang ginto at doon ito bumalik sa normal. Kasabay ng pagpahawak dito ni Mang Pedring, ay siya namang pagkarinig niya ng mga nagsisiungawan at nagsisiiyakan sa labas. Hindi na niya ito pinansin sa kadahilan ng alam niyang mga aswang ang mga yon. Pagsapit ng paglalim ng gabi, ay siya namang pagsialisan ng mga nilalang na bumisita sa kanilang tahanan. Kinaumagahan, napagpasyahan ni Mang Pedring na doon na muna ang ginto sa kanyang asawa at sa kanya naman yung habay na ibinigay ng kanyang ama. Bale, nagsalitan sila ng pangontra dahil sa pansin ni Mang Pedring na hindi gaanong epektibo ang habay na bigay ng kanyang ama para sa mga ganoong uri ng nilalang. Lumipas ang ilang buwan at wala nang bumisitang kahit na anong nilalang sa bahay nila Mang Pedring. Ang kalabaw na merong talabong na nakapatong sa likod nito ay nasisipat pa rin nila, pero nasa malayong parte na ito ng lupain. Nang sumapit na ang kapanganakan ng kanyang asawa, ay naisilang naman ang kanilang sanggol ng walang iniindang karamdaman. Lumipas ang 2 taon. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, bigla na lamang umangat ng umangat ang pamilya ni Mang Pedring. Hindi niya din alam kung ano ang naging dahilan ng biglaan nilang pagyaman. Pero noong minsang isang guni niya sa isang manggagamot yung nakuha niyang ginto, ang tanging nasabi lamang nito ay, Maswerte ka, bata. Dahil hindi pa dyan nagtatapos ang swerte mo. Mas lalo ka pang yayaman kung aalagaan mo ang ipinagkaloob sa iyo ng kalikasan na mutya ng ginto. Okay. Opinyon ko lang sa kwento. Ngayon ko lang narinig yung mutya ng ginto. Parang sobrang swerte mo naman kung nakakuha ka ng ganong kalaking tipak ng ginto, no? Kasi kung ibebenta mo yun, medyo mahal rin yun, di ba? Kasi gasusu ba? Gasusu yung laki. Malaki na yun eh. Pero kung ibebenta mo, mabilis ang income lang. Pero kung alam mo namang mutya yun, syempre ikikip mo yun, di ba? Kahit sino naman. Tsaka nabanggit din sa kwento na may mga nakaukit na salita na hindi niya alam. So kapag nakakita kayo ng ganon,
tabi nyo na lang. Wag lang syempre yung mga gold bar kasi meron talagang marka yun eh. Yung katulad nito kasi ano ba itsura ng suso? 'Di ba? Tapos may mga marka ng letra. Talagang kakaiba naman yun. Kaya sobrang swerte nito ni Mang Pedring dahil pinagkalooban siya ng kalikasan ng ganon. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.